Magandang araw mga bata. Halina at ating pag-aralan ang quarter 2 para sa Mathematics 9, part 2 ng weeks 1 to 3. Inverse variation. So ano nga ba ang inverse variation? It occurs whenever a situation produces pairs of numbers whose product is constant. Dito ay mayroon pa rin tayong dalawang variables na karaniwan na ginagamit ay y and x. Pero of course, nakadepende pa rin siya kung ano yung sinasabi sa statements. For two quantities x and y, an increase in x causes a decrease in y or vice versa. So dito pinapakita na kapag ang isang variable ay tumaas, ang isa naman ay bababa. Okay? So hindi siya katulad ng ano yung pinagkaiba niya sa direct variation. Sa direct variation, yung two variables nila ay proportion. Ibig sabihin, kung ang y ay mag-i-increase, ang x dapat ay mag-i-increase din. Or kung ang y naman ay magdi-decrease, ang x ay magdi-decrease din. Dito, kabaliktaran siya ng direct variation. Okay? Kapag ang y ay nag-decrease, ang x naman ay mag-i-increase or vice versa. So we can say that y varies inversely as x, or ito na yung magiging formula natin. Y is equal to k over x. So, yan na yung tatandaan natin para sa inverse variation. Ano ba ang mga example ng inverse variation in real life? Okay? The size of pizza slices P varies inversely as the number of persons n sharing a whole pizza. Sabi dito, ang size daw ng pizza ay nakadepende syempre sa number ng taong kakain ito. Lumiliit ang pizza mo habang dumadami ang taong nag-share doon sa pizza. Okay? Then, number 2, the number of person n needed to do a job varies inversely as the number of days d to finish the job. So, yung number ng mga manggagawa, of course, nakadepende rin dun sa numbers ng days na matatapos yung trabaho. So, habang padami ng padami yung person or yung trabahador natin, mas paliit ng paliit yung or pabilis ng pabilis yung days o lumiliit yung days kung kailan matatapos yung trabaho. Ngayon naman, paano naman tayo magsusulat ng equation gamit ang statement? Okay, number 1, the number of pechay plants n in a row varies inversely as the space s between them. So, ginuhitan ko na yung mga variables na gagamitin natin. N for the number of pechay plants and s for the space. So, from our equation y is equal to k over x, papalitan natin si y ng n at papalitan natin si x ng s. So, this is our equation. N is equal to k over s. Now, number 2, the number of persons n needed to do a job varies inversely as the number of days d to finish the job. So, ang ating variables dyan ay n, which is the number of persons, and d, which is the number of days. So, from our equation, y is equal to k over x, ang ating y ay n, tama kayo, at ang ating x ay d. So, ganun lang siya kadaling magsulat ng equation gamit ang mga statements. So, hindi laging y and x. Okay, example. Another example, this is an example of finding the value of k or the constant of variation and write the equation of variation. Okay, so sa number 1, meron tayong y varies inversely as x. So, ibig sabihin, yung dalawang yun ang ating gagamitin as variables natin. Then, and y is equal to 4 and x is equal to 2. Kukunin nga yun natin yung k or yung constant of variation gamit itong equation na y is equal to k over x. So, ano-ano ba yung mga given natin? Y is 14, x is 2. So, isa-substitute lang natin siya, dalawa lang naman, so hindi nakakalito. Then, kukunin natin yung value ni k. Y is equal to k over x, papalitan natin ang value ni y ng 14, at ang value naman ni x ay
2. Si k ay as is doon dahil siya ang kinukuha natin. Since may denominator tayo, gagamit tayo ng multiplication property of equality. Imumultiply natin both side by 2 since siya yung denominator doon at siya dapat yung makancel. Okay, para madali natin kunin si k. So, si k ngayon ay, so 14 times 2 is 28. So, from that value of k, makukuha na natin yung equation of variation. Doon sa equation na formula na gagamitin natin, y is equal to k over x. Si k ay, yung k lang ang papalitan natin. Si k ay 28. So, yan yung ating magiging equation of variation. So, ganun pa rin yung ating magiging problem. Find the value of k or constant of variation and write the equation of variation. So, we have y varies inversely as x. So, yung dalawang variable pa rin ang ating gagamitin and y is equal to 6 when x is 18. So, madali lang naman siyang computin. Use the equation y is equal to k over x. Then, write the given para hindi kayo malito. Y is 6 and x is 18. Then, find the value of k. So, substitute lang natin dun sa ating equation. Si y ay 6 and si x ay 18. Okay? So, dahil may denominator tayong ganyan, gagamit tayo ng multiplication property of equality. Ano nga ang imumultiply natin both side? Yes, tama kayo, 18. Kasi siya yung nasa denominator para makancel siya. At ang matira na lang ay 18 times 6. So, that is 108. So, our equation of variation from our equation y is equal to k over x, papalitan natin ang value ni k ng 108. Okay, so ganun lang yung ating equation of variation. Okay, so next example. If y varies inversely as x and y is 14 and x is 2, find y when x is 6. So, dalawa na siya. Kung ang y daw natin ay 14 kapag ang x ay 2, ano daw naman ang y kung ang x ay 6? So, ang unang gagawin natin ay kukunin natin ang value ni k gamit ang equation y is equal to k over x kasi ang sinosolve natin ay inverse variation. So, ano lang yung unang gagawin natin? Susulat natin yung unang mga given which is y is 14 and x is 2. Then, dyan makukuha na natin ang value ni k. Okay, so tara, i-substitute na natin. Si y ay 14, si x ay 2. So, ulit, pagkuha ng constant of variation, kapag may denominator kang ganito, ang gagamitin mo ay ano nga? Tama, multiplication property of equality. So, ano ang imumultiply natin? Both side. Tama uli kayo, 2. Para makancel ang ating denominator, 2. Ayan, at ang matira na lang ay k is equal to 14 times 2 which is 28. So, yan ang gagamitin natin, ang value ni k, para makuha natin ang value ni y when x is 6. Okay, so gawin na natin muna yung equation of variation. Palitan na natin ang value ni k ng 28. So, dito pa ang isulat yung equation of variation. Okay, so dumako na tayo sa pangalawang problem natin which is find y when x is 6. So, this time, gagamitin natin yung k na nakuha natin which is 28, tapos yung x ay 6, tapos si y ang ating hahanapin. Okay? So, yung unang given, ginamit lang natin yun para makuha natin yung value ni k. Okay, so, dun sa equation natin, yun pa rin, papalitan natin ang value ni k ng 28 at ang value ni x na 6. Okay, so, y is equal to what? 14 over 3. Dumako naman tayo sa kasunod na example, which is, if y varies inversely as x, and y is 7, and x is 3, find x when y is 10. So, ang gagamitin pa rin nating variables ay y and x.
At ang uunahin nating isolve ay si y. Y is equal to 7 when x is 3. Gamit pa rin ang equation ng inverse variation which is y is equal to k over x. Huwag kayong malilito sa formula ng direct variation at saka inverse variation. Okay, so ano yung mga given? Meron tayong y is 7 when x is 3. Tapos kukunin natin ang value ni k which is the constant of variation. Okay? Itong constant of variation, gagamitin naman natin dito sa kabila mamaya para makuha ang value ni x. So, simulan na natin. Substitute na natin ang y, which is 7. Again, ang kukunin natin ay si k. Then, ang x ay 3. So, dahil may denominator tayo dyan, gagamit tayo ng multiplication property of equality. At ano nga ang imumultiply natin both side? Tama, 3. Para makancel natin ang denominator, para ang matira ay k is equal to 3 times 7 which is 21. So from here, pwede na natin isulat ang ating equation of variation which is y is equal to 21 over x. So si 21, si k, papalitan mo lang yung value ng value niya na 21. So yun na yun. Next, find x when y is 10 and our given is y is 10, k is 21 and we are looking for the value of k. So, kailangan syempre makuha muna natin yung constant of variation or yung k para makuha natin yung talagang hinahanap natin. Next, substitute lang natin si y is 10, si k is 21. Then over x. So, para mas mabilis, o kung gusto nyo ng i-challenge ang sarili nyo, pwede nyo namang gamitin ito ng multiplication property of equality. No? Then, para lang mas mapabilis tayo, these two, yung 10 at si x, pwedeng mag-exchange yan. Kasi dun din yun papatak. Then, ang magiging equation natin ay x is equal to 21 over 10. So, kaya pa ba natin paliitin ito? Hindi na. So, ito na yung pinakasagot natin. Okay? Next, this is our last example. We're going to try to solve a real-life situation. At 40 kilometers per hour, it takes Anna 10 hours to travel from her house to their house in the city. So, medyo malayo din kasi siguro probinsya yung house niya. Pupunta siya sa city. So, how long will it take her if she travels at 80 kilometers an hour? So, imagine, kung tinatakbo ni Ana yung house niya papunta dun sa kabilang house niya sa city, ang takbo lang niya ay yung pinaka-ordinaryong takbo na 40 kilometers per hour. No? So, it takes 10 hours para makarating siya doon. Ang tagal. No? Ngayon, paano kung ang tatakbuhin niya ay 80 kilometers na? Ilang oras na lang siyang tatakbo? Okay, so sulat muna natin yung mga given natin. Si speed ay 40, yung bilis niya. Yung time ay 10. Ano daw si k, yung constant of variation natin. So, isa-substitute lang natin siya. Okay, so 40 is equal to k over 10. So, sinasubstitute lang natin siya ha. Then, gagamit tayo dito ng multiplication property of equality again para makancel out si 10. Okay? Then, your k will become 40 times 10, which is 400. Si k naman, si constant of variation, gagamitin natin dito sa kabila para makuha natin yung time. Kung ilang oras siya aabutin pag nagbiyahe siya or tumakbo siya sa sasakyan niya ng 80 kilometers per hour. Okay? So, ang ating given ay yung speed niya or yung bilis niya is 80. Actually, napakabilis nito. No? Then, yung constant niya is 400. So, from our equation, S is equal to K over T. Substitute lang natin si S, which is 80, and si K is 400. Alright? So, kanina, pinagpalit lang din natin siya. Pagpalitin lang natin siya. Pero kung gusto nyo nga i-challenge ang sarili nyo, ay pwede kayong gumamit ng multiplication property of equality. So, i-multiply nyo both side by T, then makakancel yung denominator. Okay?
Ayan, pinagpalit ko lang siya para mas mabilis or shortcut. So, 400 over 80. So, our time is 5 hours lang siyang magbabiyahe kung ang takbo niya ay 80 kilometers per hour. Patayan, napakabilis nito, no? So, pangkaraniwan lang, normal 60. Yan, siguro pag nagmamadali, 80 kilometers per hour. Okay, so that's all for today. So, hope to see you guys on our part 3, which is the joint variation.